Molino Falls 2. Okay, go! Kaya mo yan! Go, girl! Oh, kaya mo yan! Welcome to Molino Falls 1122. Yan, ganda! Di na drawing. Sorry yung mga hindi sumama. Sayang. Ano mo tayo? Agos pa. Alam mo na lang, ano? Agos ka lang. Gigi. Yun o. Lalakad kami. Grabe palang agos dito. Andito kami sa may Tambubong. Bulinaw Falls, Bulinaw. So mga kamaster, Bulinaw Falls 1 and 2. So ayan mga kamaster, mga tinglabong. Punta kayo dito sa Bulinaw Falls. Ayan o. So ito, medyo nakakapagod pero sulit na sulit, di ba? Ano sasabi mo? Sulit. So, galing kami sa, ano to ba? Spring 2. Kanina, doon sa may Falls 2. Bulinaw Falls 2 ngayon, Spring 2. Nawawala yung Falls 1 tsaka Spring 1. Hindi namin mahanap. Shoutout sa inyong lahat dyan. Tignan nyo. Okay. Tuyo. Kilang nga po. Sulit na sulit. Ni. Okay. Yan. Nahamon kita!